OFW. Maraming namamatay, maraming nangangailangan ng Hello, tulong. hello. Wala silang tulong. Hello, hello. Pero malakas, di Hello, tayo hello. manghihinayang, papasok talaga. Kaya nga. Kailan uwi mo, Bes? Tagal naman? Bukas. Hindi ko pa alam, Bes, pero yun nga, sabi ko, gusto ko sana July kasi may gagawin nga. Di ba sinabi ko na sa'yo, may gagawin akong documentary. Try ko. Sige. Punta ako ng tawag ng bahay. Pagkakailangan mo ng bodyguard, nandito kami ni Partner Errol. Prices kayo, Bes. Hello, hello. Hindi, hindi naman namin kailangan ng bayad eh. Mayaman kami. Sa kaibigan.